Good news sa IFM News! At sa ating good news naman po, Suri Pilgrim Site sa Bani, Pangasinan inihahanda na sa dagsa ng mga deboto. Para sa good news na yan, kasama natin, Idol Maya. Hawak ang mga walis, kalaykay at iba pang cleaning materials. Sama-sama ang ilang mga residente ng Barangay Centro Toma, Bani, Pangasinan sa paglilinis ng Surit Pilgrimage Site bilang paghahanda sa dagsa ng mga pilgrim o mananampalataya sa darating na Semana Santa. Sa pangunguna ng ilang local government offices, kasama ang PNP Bani, matyagang nilinis ng mga residente ang pilgrimage na mayroong 14 stations. Bilang bahagi ng pamamanata ng mga Katoliko, ginagawa nila ang kung tawagin ay Way of the Cross. Kagaya na lamang ng Surit Pilgrimage Site na kung saan ay kailangan tapusin ang 1,000 steps at 14 stations of the cross. Matatandaang ang Surit Pilgrimage ay nagsimula ng dayuhin noon pang 1975 at mula noon, panata na rin ng mga residente dito na panatilihing malinis ang lugar lalo na tuwing Semana Santa. Samantala, kung sakaling mapagod man ang mga mananampalataya sa kanilang pag-akyat sa Surit Mountain, maaari naman silang mag-relax at magpahinga sa Surit Beach na matatagpuan sa mismong baba ng bundok ng pilgrimage site na suwak para sa mga pamilyang magkakasamang magninilay-nilay ngayong Holy Week. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!